na kami sa Benden. Oh, palutad tayo ng drone ha. Ayo. Napakaganda po dito. Punta kayo. Napakahangin po. Uulan na dito. Masa bagis. Nakakawala ng stress. Talaga? Lalo na pag may kasamang boyfriend. Namiliwag mo ba? Oo, mamaya. Palipat din yung nga. Okay na, sige na. Hi! Ato po siya mo. Hi! Ba't hindi ako kita? Ay, huwag kayo dyan! Sunod kayo sa akin ng sunod. Ako magpapalipad na sunod. Good morning guys, dito tayo ngayon sa Norsagaray, Bulacan. Pupunta tayo ng DRT. Ang bala ko sana kanina pupunta ng Minulungaw. Kaso nasa alert level pa tayo. Mas maganda yung bibiyahe ka na nasa wala kang alalahanin. Minsan nahaharang ka sa pupuntahan mo. Medyo matagal-tagal din tayo hindi nakapag-vlog kasi marami pa tayong ginagawa. May mga bagay talaga tayong dapat unahin sa ating buhay. So guys, samahan nyo ako guys. Pupunta lang tayo ng DRT. Ito na. Tatarang-tarang. My God, parang hinaharang yata. Ako, kaya tingnan mo dito pa lang ay parang wala naman. Wala naman parang harang eh. Hello guys, good morning. Aakyat tayo ngayon sa Candle Monument. Medyo malayo-layong lakarin pala to. 15 minutes. Ito. Pahinga muna tayo. Tahimik ka. Ako lang mag-isa. Baka mamaya may mga tao na sa taas. Yun! Shout out! Shout out sa mga taga Bulacan. Taga saan ba ka, sir? Baliwag po. Baliwag, Bulacan. Maganda pala mag-camping dito. Hala, may karet pa Tanggalin mo yung karet mo. Akit pa sa taas. Dito kami ngayon sa Hello. Dito kami ngayon sa Hello, good morning. Ubos na yung SD card ka. Pagod. Para makauwi na tayo ngayon. Sulit sa biyahe. Dito ka na eh. Sulit sa biyahe, no? Tanggalin natin yung mas natin. Hello, anong pangalan mo? Di kumbungan? Pagod Pero sulit pag nandito ka na sa taas. Bubuhatin ko na kayo. Kita rin mo yun kasi doon makita ka rin. Baka makahuli tayo ng manok. Panoorin mo, ano pa? Hindi
Para mapanood ka sa YouTube. Yan po kasi dagang pata. Anong pangalan? Regan po. Reagan? Opo. Ah, Ronald Reagan. President ba yun ng UAC yun eh? Ah, si ate oh. Hey, what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? I have an open invitation, but you're telling me go get lost. I don't wanna see your face. Yeah, what the hell? So why don't we stay out till the morning light? 'Cause two wrongs can make a right. We're just doing what we feeling right now. So Chardonnay, we camp in the parking lot. Need traces of plastic cups. We're just doing what we feeling right now. So what the hell? Why you hanging on the roof all by yourself? Always waiting for the one, but I got news for you. I'm the best that you can get. So what the hell? Yeah, what the hell? So what the hell? So what the hell? What are you waiting for now? You're pretending that you like somebody else, like you got boys waiting